Hi guys, welcome back to my channel. Today we are going to prepare a pork hamonado. So this is our pork. This is 2.5 cups of hot water. Guys, ng 1 chicken cube broth, 1 broth cube chicken. This is chicken, guys. Tapos maglagay tayo ng konting pepper. Half a teaspoon of salt. Rock salt. So ilagay na natin ang ating karne. So, pag kumulo na ito ng malakas, guys, hinaan natin ang apoy para unti-unti yung pagpapatinder natin. So, now we are going to put an oil in our frying pan or wok. As usual, we are just going to add our garlic. So, it's up to you guys kung maglagay kayo ng garlic sa inyong hamonado, pero ako maglalagay ako, okay? So, hintayin natin mag-golden brown ang ating garlic. Tapos, isusunod natin ang ating guys ang ating brown onion. Isusunod na natin ilagay guys ang ating napakuluan na pork ribs. So may timpla na ito guys. Pinakuluan ko ng 1 hour and 20 minutes. So, yung cut niya guys ay malalaki. Sinadya ko. Medyo ano na ito guys, tender na ng konti. Ito lang mag-isa siya sa maya. Lagyan ko ng kalamansi, 1 tablespoon. Maglagay tayo guys ng 1 cup of soda. This is soda or Sprite. Ito yung dalawang 200 grams of pineapple chunk. So, pakuluan natin guys. Tapos,
i-ano na natin. Ilagay na natin ang ating carrots. Optional ito guys. Gusto ko lang maging colorful yung aking hamonado. Nilagyan ko ng carrots. Hanggat mag-tender siya. Tapos mag-add na lang tayo ng bits and pieces. So, as usual, maglagay tayo ng konting soy sauce. Ang paglagay ng mga ganito, masarap din pag may oyster. Maglagay tayo ng konti lang guys. So, hinaan natin ang apoy doon. So, nilagyan natin guys ng brown sugar. So, takpan natin guys at i-flip over natin. Tapos, hintayin natin lumiit ang kanyang sabaw. So, ito yung pangtakip ko. Para cross na cross siya. At hinaan natin ang apoy. Okay? That's our pork hamonado guys. So, that's our final product. Mag-platings na tayo. Mag-platings na tayo. That will do. So, maglagay tayo guys ng konting sabaw, yung juice. Pineapple niya guys. So, this is our final product guys, our pork hamonado. So, ito na siya guys. Wow, ang sarap. Kain tayo. So, you can make this guys in all occasions. Have a good time.
Bye!